Ha? Okay. Sige, para. Naka-J ba rin sa cellphone mo? Naka-Bluetooth yan, naka-Bluetooth. Naka-J ba rin sa cellphone mo? Gusto makipag ano? Ayan. Sino pa yung gustong kumanta? Ay, gusto nyo kumanta. Ayan, please welcome! Kakambal ni Arjo! Kapatid ni Arjun! Ay, kapatid ni Arjo! Kapatid niya. Ayan, ladies. Gentlemen. Kapatid ni Arjon! Kapatid ni Arjon yan! Ito kay J. Brad. Baka yun, naglalaro ng kaya may barilan. Ayaw nga na. And this song is dedicated to all Oh, English ha? Alright. Tuban family, especially to the birthday boy, Kuya Val Santos Matuba. Alright. Shout out to all Kalinga partners and special messages. Galingan mo, Arjon! Phew! Walang palakpak dyan! Palakpak mo na. Yay! Ito. Ayan. Walang palakpak! Palakpak! Walang pumapalakpak. Ayaw ko pakantayin dito. Kumusta ka, o aking ex? Sana ay nasa mabuti ka. Yun, nadali mo, nadali. Ako'y wag mong intindihin. May tama pa yan. Partida. At ako ay single pa rin. Yeah! Woo! Yun o. Mga gabing napanlooan, dinadaan sa awitin, nalulungkot kong damdamin, naaaling ka rin. Panaginip ko'y laging ikaw. Alright. Ang aking ex. Bahala na. Kahit na meron ka ng iba. Hugot version, may Mr. J. Kahit na malagay maraming kapiling ka, o aking ex. Kumusta ka? Malalim na itong gabi, ngunit ang pera ay wala pa sa aking tabi. Kung mayayakap lamang kita, lamig ay di madarama. Panaginip ko'y laging ikaw, o aking ex. Kahit na
is that? May pinagdadaanan doon. May Kahit na malayo ka'y para rin kapiling ka. O aking ex, kumusta ka? Once more. Isa ka pa talaga. Happy birthday to Kuya Bal Matuba. Ang mabait at kopong nilalang. Alright. Madami nang natutulungan mga senior at may kapansanan. Isa na ako doon. May kapansanan pero nandito sumasayaw sa inyo. Alright. Thank you so much. Oh! Galing, galing, galing. Ah, One more! Galing mo, Arjun! One more! Okay, sino na po? Sino ba gusto kumanta? Ay, si Kalapitos. hindi ako marunong sa ano. Kaya. Baby ko daw. Hello. Happy birthday, Kuya Bal. Ayan. Oh, shout out kay... Oh, shout out po sa lahat, mga kalingap. Sa 1,000 rin. Ayan. Oh, Evan TV. Hello. Nakatangayong kami, tapos na pala. May live band po tayo ngayon. Kasama natin ang Kalingap. Kalingap band. Hello. Kumaya, kumanta ka rin dyan. Ayan po. Magaling ako kumanta siya. Happy birthday, Kuya Bal. Sagap TV. At sa lahat ng mga kalingap. Ako po yung naging representative ng Bicol. Naga. Baby ko, say kulot, anong ka na sa iba? Kala ko din si kulot. Baby ko, kumusta ka na? Ako ba'y iniisip mo ba? Baby ko, hanggang saan ang tamis ng iyong pagmamahal? Ako ba'y iyong mahintay sa kabila ng ating mga away? Kung sakali ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ko. Ah. Ay, ka-helper, shout out! Helper! Kamusta ka na? Helper, shout out sa'yo! Maraming salamat! Ako ba iniibig mo pa? Baby ko, hanggang kailan
shout out sa lahat ng dito. Naghihintay sa kabila ng ating mga away. Kung sakali ayaw mo na sa'kin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo. Patay mo, dagdag. Thank you so much. Ayan, meron pa. Sige. Mamaya, kay Sagap naman. Ikaw, sunod. Probinsyana. Pagkatapos sa kanya, sunod. Kagawad. Magawad, lona. Ikaw daw sunod. Ikaw sunod. Yung probinsyana. Sabi ni Kuya Bal, sagot. Agad. Probinsyana. Lola. Boom, tsaka lang. Ay, si Lola. Umuwi na po si Bina. Giping girl. Isa pa lang yung cellphone. Alright. Shout out Kuya Bobby, sabi ni Geraldine Prado. Ay, shout out. Bina Morales naman. I'm on the floor, counting 1 minute more. Malapit na mag-viral ang kanta na to. No one to break the Dami. silence, staring into the night. All alone, but Lumat na there's po, a dami nag-request. light. It's the feeling deep inside. I can like, there is no excuse, my friend, for breaking my heart, breaking my heart again. There is no Mamaya po, next si Sagap. Probinsyana para magsayawan kami. Who in the bed, Kawate, salamat po. counting the words Shout we out. said. Ay Kuya Bal. They linger in the shadows, coming home late at night, drunk again, but that's alright. It's Apo, mamaya, next kay Kalinga PWD. Sagap. I don't like, there's no excuse, my friend, for breaking my heart, breaking my heart again. Pinaulitin Mamaya po, ikaw ang dahilan. kung sasaktan mo lang ako. There is no excuse, my friend, for breaking my heart, May lyrics. breaking my heart again. May video okay na ba yun? May video okay na. Umibig kung sasaktan mo lang ako. Yan, thank you so much. Ayun mga kantorisan. Kasi ito yung kagawad.
Apo. Mamaya. Yan, mga shot. Bella. Nandito po po si Kendred. Po kay Kuya Bal. Okay po. Bella, Lola, Santos, Bella, Pusta na Wala na kasing tama. Hindi gagawa. May lyrics ba yan? Kunti na lang. Nagkuha na po yung iba. Yana. Ay si Lola. Ay si Lola. Yana. Wala po. Ano po, masakit yung tiyan ni Yun! Go, go! May sakit po yung tiyan ni Nathan. Kaya maka-join. Hoping you understand. So wrong it yesterday. Ready ka na doon, ready ka na. Sabay ka na lang sa Ha? magaganda ng blending ka doon. Ayun. Dalawang mic. Oo, tigis sa tao. Tama, tama. Dalawa ba ganyan ang... Sasabay na lang ako sa'yo. Si Ting Kagawad po yan. Holding you near me, I want you to stay and you'll never go Ito si away. Kuya Regan. It's alright. Live shout out Kabayaw. Ayan, paki-subscribe ng ating paki-subscribe ng channel ni Kabayaw. I love you tonight. It feels alright. Feels alright. Free to say that you was lost in love. Ah, But you open your heart to me. sabihin mo. Under the moon, you know how deep I want to be. Kabisado mo niya na. Kasunod na lang. We touch something time to go. Am I living up to you? Even a fool would know that I'm not true. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. Yeah. I want you Ano to rin doing? stay up and never go away. So right, having you near Hindi na nag-live me, pa. Hindi na nag-live. holding you near me. I love you tonight. Salamat po sa nagpalipad. Si Flirt T. Satel. Salamat. Pero di po, Kuya Bal. Sagap daw, sagap. Team Kalingap. Sagap daw, sagap. Ang Baldo, Kuya Baldo. Masasabayan lang kita. Huwag mo na sabayan, siya na lang mag-isa. Team Kalingap. Team Kalingap. Ano ka tayo mo? Hindi ka na. Akala ko may nakahanda kang Ikaw kanta. na lang yung probinsyana. Huwag na yung team kalingap. Kay Kuya Bal yun eh. Nasaan na sabi? Ladies and gentlemen, sagap. Yeah. Welcome to my channel.
Nakita mo. Welcome back to my channel. Welcome po. Champion sa Naga yan. Si Kalama. Takbuhan. Ano po, probinsyana? Probinsyana? Baldo, ano masasabi mo? Birthday mo ngayon? Salamat. Ikaw ang dahilan, dami nagre-request. Oh. Oh, ikaw ang dahilan. Ikaw ang dahilan na lang daw. Sige. Ikaw ang dahilan. Ikaw ang dahilan. Bakit ba? Dapat kasi kinantawa ng ano eh. Ano ba bang imang pumatay? Yun, ikaw ang dahilan. Hindi maliban dyan. Oh, ikaw ang dahilan. Yung Shoutout po sa sabihin mo sa akin. Sabihin mo sa Ayan. Kuya Baldo. Kuya Baldo, go daw. Baldo, yan. Mataba na po si Saga. Nagtaba na. Pumunta dito payat eh. Mataba na natin si Sagap TV. Ayan. Dami ako nasana sa pagkain. Ayan po si Kalinga Pra. Ayan. Ayan. May nag-request dito. Kantahin si Kalinga Prab. Kanta ka daw, Kalingap. Trap. Pwede. Panginoon lang ang Panginoon. Ayan. Ayan po, kakanta na si Request Sagap. po, pangmastong darating. Ito sa Sabi ng comment, Sagap, ubos na yung data ko. Hindi ka pa nakakanta. Ay, antay lang po, antay lang. Manood po ulit kayo. Ikaw ang dahilan. Baka pakantayin ako mamaya, ikaw ang dahilan. Yung kantay na. Alin? Sino daw ulit kumanta ng ano? Yung pastong darating. Bilis maluto. And I need you so far, but I don't know where you are. I cry Yes! these tears. Lodi. On our own, we've been so far. Swore up the moon, and we counted a million stars. Alright. My love, still Live sa YouTube. praise Ay, bitch. coming on. Beach mo? Some leave me alone. Umpisa pa lang kasi. When I started this Ipindutin ngayon. waltz before, Parang pinapar. baby, Yan, ang dami na bago. Yan. Wave. Ibig sabihin nakikita mo sila. all alone in my heart I know there's one thing in my life that still is true. Alright. I can count on you. Count on you to be good. No questions in the end. No asking why you Salamat po Silvia Ablanya. Shout out. Saga. Yay. James Bear. Ba't po natatawa si James Bear? Galing mo Saga. Sabi ni Rinri. Gerald Prado, Big Loma. Ay po, sabi ko po na kanina. Salamat po sa palipad. Mariflor, Solieta, God bless po. Salamat. Shout out, Simply Cut.
Gonzales, Estrella Torado. Yan. Si Nathan po masakit yung tiyan kaya nasa kwarto lang. Just me Oo nga po. and you. Now as the years roll by, I'm beginning to see that I can count on you. Ito, very game ko eh. Tita Cora. Ikaw ang dahilan. Jay! Ikaw ang dahilan, Jay. Talay mo, Jay. Ikaw ang dahilan. Request lang. Oh, yan. Yo. Ikaw ang dahilan. Ah, Baka naman sasayaw. Binigay ko sa'yo. Mag-harap. Mamaya po ikaw daw ang dahilan. Ayun, iba daw. Iba yun eh. Ano daw? Sylvia Blanya. Si Jay Guevara yung sabi. Para to sa mga sa atin lahat, total, isa lang naman tayo dito. Minsan ay kalayaan tayo, nagkatagpo. Okay, game. Minsan sa may kalayaan tayo, nagkatagpuan ng mga sariling gimmick at kanya-kanyang angat sa buhay. Sa ilalim ng isang bubong, mga sikretong ibinubulong, kahit na anong mangyari, kahit na saan ka man patungo. Ngunit ngayon, kay bilis maglaho ng kahapon, sana'y huwag kalimutan ang ating mga pinagsamahan. At kung sakaling ipitin ay laging iisipin na minsan tayo ay naging tunay na magkaibigan. Minsan ay parang wala ng bukas sa buhay natin, inuman hanggang sa magdamag, na para bang tayo'y nauubusan sa ilalim ng bilog na buwan. Bagat siya dating walang laman, ngunit kahit na walang pera, ang bawat gabi anong saya. Ngunit ngayon, kay bilis maglaho ng kahapon, sana'y huwag kalimutan ang ating mga pinagsamahan.
Isang tayo ay naging tunay na magkaibigan. Hey! Minsan ay hindi mo na alam ang nangyayari kahit na Pag may bakante po, kanta ulit. lahat ng bagay ay mayroon ang ganun. Kanta ulit. Kahit ngayon, kahit bilis maglaho ng kahapon, sana'y huwag kalimutan ang ating mga pinagsamahan. At kung sakaling lumibingan, laging iisipin na minsan tayo ay naging tunay na magkaibigan. Alright. Yeah. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Kasi ano, Perit. Si bro. Requested. Si Ma'am Edna sunod. Si Red Noveno daw ang sunod. Yan, sunod daw po si Red Noveno. Ayan. This song, it's actually Dance With My Father. Yan, dancer. Dancer with my father. Dance with For all the types. For all the time. Yan, alright. Rabason. Nawawala po si Rabason. Ikaw daw sunod doon. Ang dami na request. When I was a child, before nothing moved, all the innocent Shoutout po Tita Cora. Salamat sa panonood. father would lift me Tito Clem, happy birthday. Happy birthday, Kati. Tita Cora, natutulog ako doon sa ano, kila sa kwarto nila Bebang. Folding bed po. then up to see who can be, and I knew for sure I was loved. If I could get another chance, another walk, another dance with you, I'll play a song that Shoutout po Marilyn Puyat, LB Lipaw, Gastardo. Ayan. Jema Mobilio. to dance with Manay Geraldine Prado, Mergen Torre Nueva. Edward T. Mega love shout out sa lahat online. Shout out. when I and my mother would disagree. To get my way, I would run from her to him. It made me laugh just to comfort me. Yeah. Then finally make me do what my mama said. Later that night when I first, he never told her. Si Kuya David po yung kumakanta. David na lang. Never dreamed that he David. would be good for me. If I could say Facebook kaya. one final Sino daw kumakanta? David. one final step, Yung David. one final dance with him, David na po, David. I'll play a song that would never Ay, Evans TV pala. Evans TV. Evans TV. Kumakanta. Evans TV. dance with my father again. Good evening, Garate. Iyaw sa Sel Nagales, Nora Balnostro, Karin Mateo, Mary Joy Torre Nueva.
na to. But could you Diana accept Tequenos, Marilyn Puyat, the only man she loved? Tita Nora, You don't Mor Kalampini, Magdalena. but the Lord she's to dance with my Malapit na ako malubat, mga kalingap. Bilis malubat ng cellphone ko. Kalingap na next. Kalingap rap dapat daw next. Nagawang dahilan. Paano ba? Ikaw ang dahilan. Kantay mo ikaw ang dahilan. Kanina pa. Hello, my please. Kalingap rap. Oo nga po, nakasira talaga. Kahit isa lang daw para kay Kuya. Gabi na. Erwin TV, Manong Paul. Requested by Red Noveno. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. At pag kita'y katabi, Dalawang mic. ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip kundi ka lagi. Sinubukan ko ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko magkakaya. Si Kalingap PWC po. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako magkatulog Dapat sa ikaw kumanta niyan, kakaisip sa'yo. Ha? Pagkat ikaw sinta, Taas ng mataas yun. ikaw ang dahilan. Sige, mamaya. Ano Kinaya. ba kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Ang aking 7% na lang po tayo, mga Kalingap. ay para lang sa'yo. Asahan mong ito, sinta, ay di na maglalaan. Pag ikaw ang laman ng puso ko at isipan, sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo. At ikaw sinta, Mamaya. ikaw ang dahilan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Pagkat ikaw sinta, ikaw ang mahal. Again, happy birthday to Val Santos Matuba. Ayun. Gitong araw daw. Gintong araw daw. Gintong araw. Oh, Pantay mo lang ng kantayin mo meron lang. ako ng ano, pang lyrics. Paborito doon ni Kuya Bal yan, sabi niya. Anong kanta? Anong kanta? Sige na. Gintong araw.
Ay, nanginay na lang kayo. Sige, sige. Sige, gintong araw, sige. Sige, nanginay. Siyan muna, siyan. Nanginay na. O siyan na muna, siyan na muna. Ah, sige. Habang naghahanap. Hello, hello, hello. Magandang gabi po sa inyo lahat. Happy birthday, Tito Bats. Shout out po sa lahat ng viewers natin dyan. Dahil sa Masakit po ang tiyan ni Bebang. kumpleto na sumanding araw. Gusto kong kasama, buhay ko'y kumpleto na. Tuwing nandito ka sa tabi ko, aking giliw, di pa din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y nalaban, dahil sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, Ako'y liligaya. Buto naghihintay ng tawag mo, narinig lang boses mo, masaya't kung Nawawala po si Bebang, nawawala. Anong iba pang hahanapin, basta ikaw ang aking kapiling. Lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. May regla si Bebang. Dahil sa'yo mayroong pangarap, Uwi na kayo? pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Uwi na po sila, Bebang. Ito po. Pagmamahal na higit pa sa sapat. Masunod na lang kami, masunod. Lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Ayan po, uwi na po kami mga kalinga. Ayan, hanggang sa muli po. At asikasuhin ko na naman po yung yung project ko sa Kamsur. Ayan, maraming po salamat. Bye-bye po. Hanggang sa muli namin pagpunta dito. Happy birthday ulit, Kuya Bal. Salamat. Ha? Ano si Rabason? Sasabihin sa akin? Salamat po, salamat.